Ako na yun, Gia. Tulis na! Tulis na! Ah! Isog ko! Isog ko! Naigitulis! It's time for Captain Helmet! Boss. Patay ka sa akin ngayon! Umalis na ang mga kalaban! Babalik ako! Pero dumating nila ako! Ano ba yun? Babalik na ako sa tunay na nyo! Alis na nila ako! Babalik na ako sa tunay na nyo! Bumalik na nila ako! Saan yung tunay na nyo? Alis na nila ako! Tunay na nyo! Captain Helmet! Zero! Baka dumi sa ganina dancehall style eh!